Ngayon po, napansin rin natin kung makikita nyo, may mga sunog. Ayan, marami po, dikit-dikit siya eh. Ayan, makikita nyo, mukhang naipit eh. Meron po tayong tinotroubleshoot na Mitsubishi Spacegear. Ngayon po, ang problema, ayaw umandar. Wala pong kuryente sa shut off. Tinrace po natin yung kanyang linya. Ngayon naman po yung shut off valve eh. Nakalagay po yun sa ibabaw ng injection pump. Ito po yung linya niya, nakalagay po yan dito sa likod. Yan. Ito yun, nakita nyo yung bago na to. Yan po yun, dito papunta. Nung tinrace natin yung kanyang linya, ito po, tinrace na natin yan, itong block na to. Pumunta siya ng computer box. Pumunta po siya dito sa linya ng computer box. Ayan, ito po galing kasi nung nagpunta na po siya sa shop, ang problema, pinapalitan niya po sa akin ng shut off. Kasi nga po, kung mapapansin nyo, bago yun, sabi po ng mekaniko, palitan ng shut off. Pinalitan ko po na shut off, okay naman. Tumawag po siya nung sunod makalawa, ayaw na naman po umandar. Ayun, yun pong nangyari. Kaya tinrace natin yung linya. Tapos nung nakita natin dito may mga naipit, automatic binuksan po natin yung computer box. Yan, binuksan natin yung computer box. Kaya nung nabuksan po natin yung computer box, napansin natin na dahil nga po may mga naipit yan, binuksan natin yung computer box para makita natin yung problema. At yun po yung nakita po natin. Kung mapapansin nyo siya sa mukhang makinis pa. Ayan, mukhang makinis pa siya. Ayan, sa likod wala pong katama-tama yan. Yan. Pero pag dito po nyo po titingnan sa may pin, sa pin, ayan po, putol siya. Yan, putol po. Yan po una nyo hahanapin sa box kung may makita kayong corroded o kaya kadalasan na capacitor na nangangatas. Yan po kadalasan common issue ng mga ECM. Tas yung mga ganito, dahil po yun sa mga shorted lines. Yan, pero yung ganito po, mapapansin nyo ganito. Yan, carbon deposit. Yan, makikita nyo yan. Yan, makikita nyo yan. Yan, carbon deposit po yan. Normal lang yan. Normal lang po na may ganyan kasi po nag-iinit ito. Ito pong mga heatsink na nag-iinit po yan. Yan po yung dahilan ng mga carbon deposit na nakikita nyo rito sa case. Yan, o Mitsubishi po yan. Yan, Mitsubishi Spacegear. Kaya yun, tinek rin natin yung linya niya kasi po dito may naputol. Yan, nakita nyo mga dugtong niyan, mga putol-putol po yung ngat-ngat po ng dagayan. Ayan, kaya yun po natin, i-repair natin yung box. I-repair po natin to. Tingnan natin kung magiging okay siya. Ayun po i-repair po natin yung box niya. Tingnan po natin kung okay. Kasi ang problema po, ayaw po talaga umandar. Ayaw po umandar. Mitsubishi Spacegear. Yun po, di ko na po na-videohan kung paano ko siya ginawa, pero yung shut off valve po yung tinuro ko sa inyo, nilinyahan ko po yun from ignition. Naglagay ako ng fuse papunta ngayon doon, linya papunta ng shut off valve. Yun po yung ginawa ko, kaya ko po siya napaandar. Kaya ngayon po, kung gagawin nyo po yun, maglilinya po kayo ng bago, huwag nyo pong kalimutan na maglagay kayo ng fuse kasi napakahalaga po nun. If ever na maipit yung linya o nagka-problema ron sa harness na dinikitan nun, masunog, puputok lang yung fuse nya, hindi siya masusunog.